This is part 10 of our Facebook ads for beginners. Share ko lang yung konting tips about sa pagpili sa detailed targeting. Sa detailed targeting, may dalawang klase kang pagpipilian. So, sign in muna tayo sa ating business manager account. Click natin yung ads manager. Then, itong green button, itong create. Punta tayo sa ating ad set. Itong tips or strategy na to ay hindi ko siya natutunan when I enrolled in an online class dito sa Pinas. One is hindi kasi straight yung lesson about Facebook ads and merong straight kaso I have to pay more, mga like 10,000 to more than that just to finish the whole course ng FB ads. So, ganun siya kamahal. Siguro way back in 2018. Ganun siya kamahal. Kaya ang result, lagi ko siyang nagagawa or kaya hindi gaano ka-effective yung ads. Pero although may kita naman. Ngayon, i-reveal ko sa inyo ng free. By the way, I'm Kenji. If hindi mo naumpisan yung lesson natin about FB ads, andyan sa description, check nyo na lang. And don't forget to subscribe sa YouTube channel natin. Follow nyo yung itong Facebook page para maging updated ka sa mga future videos natin. So, ano nga ba yung dapat nating piliin sa detailed targeting? Sa detailed targeting, may dalawang klase. Ito yung isang fact and yung tinatawag na algorithmic base. Tatandaan nyo, isang fact at isang algorithmic base. So, ano nga ba yung, sa detailed targeting, ano nga ba yung, paano ko malalaman yung fact and algorithmic base? So, burahin ko muna to. Yan. Target natin yung mga taong mahilig mag-travel. Alam ko marami nga sa inyo yung namimiss na yung mag-travel. So, targetin natin yung mga taong mahilig mag-travel. Kung magta-target tayo, gagawa tayo ng ads about travel, lagi natin ita-type is travel. Yan. So, makikita ninyo dito, travel. Yan. Travel, which is interest. Yung iba siguro, i-click tong travel. At interest, malaki. Yan. Business travel. Yan. Itong mga to, business travel, travel, ito yung tinatawag na algorithmic base. No? Ito yung assumption. Ito yung wala talagang page sa Facebook. Kumbaga ito, binibigay lang ni Facebook bilang assumption. Dito, pag tinype mo yung business travel, ito yung makikita mo, business and travel, business and travel. So, walang page na about or may mga taong nagla-like doon sa isang page na may title na business travel. So, pag tinype mo naman yung travel agency, which is siya yung algorithmic based din, makikita mo wala namang page na nagsasabing travel agency, kundi may mga specific name ng page. So, kung ita-type natin is travel zoo, kung ita-type natin ang travel zoo, yan, interest siya, 3.3. Yan. Check natin.
Check natin ang Travel Zoo. So, yung Travel Zoo, may page na Travel Zoo. No, 3.5 million. So, yung may eksaktong mga tao na nagpunta sa page ng Travel Zoo at nag-likes doon sa page nila. So, itong Travel Zoo, ito yung tinatawag na fact. So, ibig sabihin, may totoong tao na mahilig mag-travel at nagpunta doon sa Travel Zoo para i-like yung page nila. Samantala yung travel agency, example, travel, yan makikita nyo. Ayan yung tinatawag na algorithmic base o assumption ni Facebook. Pwede nga, yung ikaw tatargetin mo to, ipapakita ni Facebook yung ads mo sa mga tao na based lang sa browsing history. Yung mga browsing history, hindi naman natin masasabi lagi na nag-browse yung isang tao nito is mahilig na siya totally na mag-travel. Maybe nagkataon lang na may nakita siya, binuksan niya, pero hindi na, itong taong to ay hindi naman talaga interested na mag-travel. Na, nakita niyo yung difference. So, kung ipapakita mo yung ads mo sa hindi sure na mga tao na mahilig mag-travel, kasi nga, ang pinili mo is algorithmic based, so parang masasayang yung ads mo na ay maaaring ipakita yun ni Facebook. So, dapat nating i-check na kung pipili tayo sa detailed targeting natin, tingnan natin is yung fact. Kasi ito yung mga totoong tao na nagpupunta sa isang page at totoong nagla-like dun sa page, which is interested sila sa mga travel promos, yung mga iba-iba pang info about sa travel dahil yun ang interest nila or totoong tao ang nagpa-follow dun sa page. So, hindi siya assumption lang ni Facebook. So, kung imbawa naman, is yung target nyo is fitness, yan. Physical fitness, wala namang eksaktong page na nagla-like or nagpa-follow about physical fitness. So, algorithmic based yan. For the fact base, ito, anytime fitness. So, meron talagang page na anytime fitness. So, meron mga real people who express an interest or like page related to anytime fitness. So, dito sa detailed targeting, no, include people who match. Dito, check niyo yung location kung saan niyo gusto ipakita yung ads ninyo. So, travel, so dagdagan natin ng Norwegian. So, careful lang kayo sa pagpili, no? Kasi, minsan nagmamadali tayo, nagtatype tayo yung proper words, pero nag-enter agad tayo. So, nakikita nyo may dalawang klase, employers and interest. So, dito tayo sa interest. So, yan, may 490,000 people na tayong ma-reach. Dito targeting include people who match na papakita yung ads mo sa mga tao na nag-like sa Norwegian cruise or sa mga taong nag-like sa Travel Zoo. Yan. Or kung gusto mo pang mas malaki yung audience mo o yung reach mo, pwede mo pang dagdagan. Travel Zoo. Employers. Yan, nakikita nyo, napapabilis din yung type ko.
advisor. Yan, interest. Yan, meron tayong 2.2 million na potential reach dito sa ilo-launch nating ads about sa travel, no? So ito, dito targeting people who match. Napakita yung ads mo sa mga taong either nag-like sa page ng Norwegian Cruise Line or ng Travel Zoo or ng TripAdvisor. Pero kung gusto mong inaro or maging specific yung audience reach mo, tanggalin muna natin to. 2 million na. Ay natin TripAdvisor. So, gusto mo mas narrow yung audience, interest. Yan. Ito, yung detailed targeting, ipapakita ni Facebook yung ads mo sa mga taong nag-like ng Travel Zoo at nag-like din sa TripAdvisor. So nakikita niyo yung difference. Nag-narrow kayo ng audience na. Sa detailed targeting, pwede nyo ring targeting yung demographics. Yan, last minute, pwede rin yan. Interests or behaviors. Hindi lang Facebook page ang pwede nyo targeting pag naglo-launch kayo ng ads. Kung hindi, pwede rin yung targeting yung interest nila, yung mga behavior. Yan, pwede nyo yung targeting yan. Yan. Introduction pa lang yan ng ating detailed targeting. Sa next video training natin, i-discuss ko yung about sa detailed targeting ng pag-target ng demographics, interests, behaviors. So, hindi lang yung Facebook page ang pwede natin targetin. Kaya, don't forget to subscribe sa YouTube channel natin and follow nyo itong Facebook page natin para maging updated ka sa mga future video training natin.